Hi everyone and welcome again to my vlog. Today, ipapakita ko sa inyo yung aming trip going to Tinambak. We visited one of our classmates, si Jessa. Tapos nagtitinda siya na Lomi Batangas. So yung pinuntahan namin is Diego's Cabin, Lomi Batangas. It is located in La Purisima, Tinambak, Camarines Sur. Tapos ito yung itsura ng lugar nila. So yan. And then ito naman yung itsura ng Lomi Batangas. So ang laman ng Lomi Batangas, meron syempre bukod sa lomi, yung mga toppings niya is may egg, chicharon, then meron din meat, and then liver. So I was with my classmate, another classmate, si Raymond. So please enjoy my vlog. Thank you. Good afternoon. Today is December 5. So, dito kami ngayon sa bahay ng classmate namin, si Jessa, at tatry namin ang kanilang Lomi Batangas dito sa Tinambak. Dito kami ngayon sa Diego's Cabin, Lomi Batangas. So, it's my first time here in Tinambak. So, papakita ko sa inyo kung ano yung Lomi nila. Thousand years later. So yun na nga. So ang masasabi ko lang about the Lomi or Lomi Batangas, it's my first time eating it. Masarap siya. It is mas malapot siya compared sa ordinary Lomi. Siguro ganoon talaga yung Lomi Batangas. So I think you should try it kasi medyo kakaiba rin yung experience tasting it. Tapos parang mas maganda siya kapag meron siyang partner na tinapay. So please to visit my classmates restaurant again doon sa may Tinambak. So thank you very much for watching. So leave a comment or any words na gusto niyo sabihin. I'll be gladly to answer it. And then please do subscribe and then watch out for my next vlog. Thank you very much.